At dahil nga nakita mo yung video na to mga best, eto na yung sign para mag-iya ka ng mag-samji. Napakaganda dito mga best, lalo na sa mga Disney princess dyan na ayaw magluto tuwing nagsasamji. Dahil sila na mismo ang magluluto dito mga best. Charcoal nga pala yung ginagamit nilang panluto dito mga best. Tapos yung mga meat nila ay nakamarinated na. At kahit makapal yung hiwa ng meat nila mga best ay napakalambot naman. Hindi ko na nga napakita sa inyo yung kanilang menu mga best dahil nagugutom na ako. Hindi nga pala sila unlimited samji dito mga best. Pero meron silang mga set dito mga best na 3 to 4 person. At meron din silang mga a la carte mga best. Kung nabitin kayo sa mga meat nyo, pwede kayong mag-order. Yung in-order nga pala namin dito mga best is set 3 yata yun. Tapos nasa 1.7 yung price niya. Marami siyang kasamang side dishes mga best. Tapos yung meat nila is isang serving lang. Pero marami na mga best at mabubusog na kayo. Depende na lang sa inyo mga best kung malalakas kayong kumain. Pwede naman kayong mag-order ng a la carte. And then yung mga side dishes nila mga best, 2 beses nila yun i-refill. Ito nga pala yung sa loob niya mga best. Napakaganda at instagramable pa. Malaki din yung pwesto nila mga best at napakalinis. Kahit merong kumakain mga best, wala kang maaamoy na usok o amoy samji. Hindi katulad sa iba mga best, paglabas mo amoy samji ka na. Nagmamantika pa yung mukha mo. Located nga pala sila sa San Fernando, Pampanga. Kung dadaan kayo ng Mega Dike mga best, lalabas kayo dun sa Pepsi Cola. Tapos dun sa stoplight, magra-right lang kayo. Basta hanapin nyo na lang o kaya i-waste nyo na lang para makita nyo. Ay nako mga best, subukan nyo na dito. Talagang mapapa-craving, satisfied ka. Kayain mo na ang buong tropa or ang family mo at pumunta na kayo dito. At huwag mong kalimutan i-share ang aking video at sana nagutom ko kayo. Thank you for watching. Bye!